Ano siya, my new babies. Ito ay braided money plant. Ayan, maliit lang siya. Or maliit pa siya. And ito naman, money plant din daw to. So, ang daming, ang daming klase ng money plant na halaman. So, ayan. I-repot ko siya kasi bagong bili. Hala! Hala! Oh my God! Patay! Anyari! Na ano na? Ito daw ang malakas pang hapak ng money. Naniniwala ko na. Money tree. Ang cute. Malay mo. Totoo sinasabi nila. Wala ko siyang ugat. Luan natin siya ng rice holly. Sabi nila, yung money tree daw, maswerte pag yung dahon niya is 5 fingers ba yung tawag? Kagaya nito, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Pag nag-ano siya, nagbilang ng 5, tataas. Itabi mo kasi? Saan? Itabi mo lang sa baba. Naka-ano na siya ito. Naka-braid na siya na ano lang siya, 3 puno. Tapos ayun, tinirintas. Pero ang sabi nila, mas swerte daw yung 5 na 5 pieces na puno i-braid. Oh, ito naman yung i-repot natin, guys. Money plant din siya. Ilalagay ko na lang sa screen kung ano talaga yung niya, yung exact na name niya.
Ito siya guys. Nisprayan ko siya ng water. Siya, my new babies. Money tree, money plant.